Yun, mga ka-aksyon, ano? Oras ho natin, ayan, nako, 8:46 ng gabi, mga ka-aksyon. Oras na ng pamaalam, syempre, sa programang All for Love with Mr. Love, mga ka-aksyon. Pero, syempre, tuloy-tuloy pa rin yung songs natin. Sasabihin ko lang yung pangalan ko, tapos papasalamatan lang natin yung mga ka-aksyon natin. Okay, so bago ko i-play yung ilang songs, mga ka-aksyon, yan, muli maraming salamat po sa inyong pagtutok sa mga programa ng DWCM Action Radio Pangasinan. Magmula kanina alas 5 ng umaga, mga ka-aksyon, hanggang sa mga oras na ito. Siyempre, mga ka-aksyon, ayan, nakasama ho natin ngayong gabi sa ating technical side section, Nathaniel Jovero. Sa pangalan ho siyempre ng aming station manager, Section Violi Valdez Ferrer. Ako naman ho inyong nakasama, mga ka-aksyon. Ako po si Action Alex Navarro. Kami na humuli ay nagpapaalala sa inyo ng isang masagana at mapagpalang araw po ng araw ng, ano nga ba ngayon? Miyerkules, mga ka-aksyon. Buti na lang, naalala ko day off ko bukas. Yan, araw ngayon ng Miyerkules, mga ka-aksyon. Siyempre, alam nyo na, yung mga iba sa inyo may mga gagawin pa, siguro maghuhugas ng plato, kakain o kung ano man. Ayan, mag-iingat po kayo, mga ka-aksyon. Magtutuloy-tuloy ang mga awitin ho natin hanggang alas 9 ng gabi, mga ka-aksyon. Birang pagsunod na rin ho sa mga minimum health standard protocols at sa protocols ng IATF dito sa curfew hours. Always, mga ka-aksyon, mag-iingat po kayo palagi. Now, narito ang song na request ni Sir, nakalimutan ko, no? Basta request niya to. Thank You for Loving Me by Bon Jovi. Bon Jovi. Alright, so nakatutok pa rin kayo, programang All for Love with Action Alex Navarro. Now Mr. Love. Mr. Love. Mr. Love. Things I wanna say sometimes. There's no one here but you and me. That broken old street light, lock the doors, leave the world outside. All I've got to give to you are these 5 words a night. Thank you for for me in my eyes. I couldn't see for part in my lips when I couldn't breathe. Thank you for loving me. Thank you for loving me. I never knew I had a dream until that dream was you. When I look into your eyes, the sky's a different blue. 'Cause my heart, I know it's right. If I try, you make believe that you believe my lies. Thank you for loving me, for being my eyes. And I couldn't see for part of my
me.